kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga LV, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tadi nagasnak ni road, iti paspasada ng tricycle, tapno mapanggam kanog picnic. Day off ko, manong nemi, iti pagtrabaho wak akas sales lady. Kat kabutan nagtulag kami kini road, nga tagasanak dito balay, adan di kiti gamit ko, nga pagdigos, kanda dumapay ka sa pulang. Ni road, din ang isagana manong nemi, di kiti pagmirian dami, kan pangal daw mi. Idad da isunan, manong nemi, naglugad na matan nga dagos. Nakadanon kami iti beach resort, manong nemi, kan nakupakam iti open nga cottage. Kaskas lakayat ko itin tagdigos, manong nemi, kaputa makaayayot, ilinak, ti baybay, naamo di kita luyon. Rod, baka mo ka nagipak ni kara kita. Tahan ako nagdigos, tulungan ako nagipak ni kara kita, oy. Madam-daman ton, basta kahit ko nagdigos. Kinunak manong nemi, kit inuksot kon ti arwatek, kat tilayangan na bati, kat titupis. Hindi kit din tabigla manong nemi, nga arakupen nak ni Rod. Uy! Madam-dam akan ton nagdigos. Sana kat inagkan, tel-tel ko manong, uy! Rod, makikiyak. Rod, ni dahito, ala. Di ka lang mabayin kita doon, di kita glabas dito. Kaya niya ako mga nagpiknik na mo, Nagpindas ni Pamagim. LB, imalo. Nagkinis ti kutis mo, nagimas nga, agkaniti bukot mo. Uy, magkikiyak dito bukot ko. Di sumango ka. Impasango nak manong na yung kinamalan na digitilims ko. Di ka tutol ka. Sino ko matisaan na mapatang. Nakita ko man yung pakabuklam. Nakatupis ka. Nagitilang mungay na ta. Susumtig ka nga makita. Nagpindas ni Pamagim na talaga. Mabaling ko pa nga dildilan pati nagbabaytan di kitirami ti saka. Kanito'y pusong mo. Uy! Kanito'y lags mo. Uy! Ay, nakasmastos ka. Nakapangbanglo ka pa eh. Wala talagang di ko sakit ay. Oh my God, nato'y. Mangupatan ti close cottage. Di na itagtutor ka. Hindi makarok atak manong name iti maraya ko. Ay, alwada ma. Hanggang nagpatpating nga, baka malmas ka. Ingkamakam manong naming patigmaan ni Rod kanya. Tinapod nuna kahit mayat kumamatin tirik na. Tamati ka lakmat kadagiti apros ket agek ni Rod. Ngayon kasano kuma. At dakamot iti open. Manong nami nagagara na katimapog iti tanong mo. Nagmayat, nagiwas, nagdigos, nakalit-lit Nagpisaw-pisawak, manong nami madamdama pa adan ni Rod. Naka-swimming trunk. Timat magustuwak kini Rod, manong nami kat ore tricycle driver lang. Namatyo isuna. Damat abs na manong. Naimas na kadibig na. Naling trumansa na ito. Isot ng virgin kanyak manong nami. Ano man pa saan ko mga isut kayat ko. Tati sapsapulik nga kwalifikasyon di kita lalaki kit awan kang kuha na manong.
Ngayon gabuta na anos, kan talaga nga mariknakmat nga ipagpatay ko, inaklon ko. Haging kain sagot ko, manong naimi ti kinabirhen ko. Ganda ito, tiba ikapat nga pa nag-date me, manong naimi kat sigurado ngagpapas kami manin tinagsa. Imbag taliplipas ko. Nakasipak manong naimi sa anak ana fertil, kat sigurado nga sa anak agsiko. Imay di manon manong nemi, kinamat nak ko na naglanguya, kimadayo, kimamat, hindi magamatan nak. Uy, higmatan nak. Kukuha kay tao. Ala, apay sa luksok ng taima minta. Nagtidan pantik. Uy. Rod, sumrek danom, napgad, napgas. Sumrek ti danom, napgad, napgas. Kunak manong nemi, gabutan na panamutin inyusok manong nemi, ti may sangaramay na, sana ina. Pinagbaling nga duwang aramay kat. Rod, nakalukloko ka. Mayat, di ba? Ure, duwa lang aramay ko, sumrek. Sa ko pagkutsi-kutsi na nga. Uy, Rod, mayat, di ba? Hindi ito eh. Nadalangan kukuanan, natapalaramay na tiyusok na. Kasanurod na ikabil ko dito yung madia. Sa mga tata, yusok ko. Sa tanto tumapog. Ngam na pa na, sobrang kadano, mayat. Basta rin, Uy, Rod, Rod. Manong nemi mo gusto kong matin, ti mamayaan na ti ima, ramay na. Pinagbalin na matin, manong nemi nga kuhan, ti ramay na. Mapan na pagkutsi-kutsin, sana isubli, isarek, isubli. Uy, Rod. Rod. Si Kami, ito, ikamam, ata, ha? Noon, araramidam kan ka, kastaman taramidam ganyan. Kahit mo sawan. Uwen ka sa taramidan ka. Dito imak. Imakin ima bahilang. Iti uneg ti danong. Sige nga. Kasta. Nagrigat. At damat kami ni tauneg. Man, kayang-kaya ta. Paspasak. Ron. Kasta? Ron. Manong nemi. Italang mapadasak ti kastoy. Ima tinaramat ni Rod. Imakmat tinaramat ko para kayong ko. Okay, maglaki ka. Dinamag ko. Okay, bitin. Kailangan mapampanunot mo. Sumangatan. Tainda, mangupan iti close cottage. Tainda ituloy. Katmandi, bitina. Talang amin araramin din. Sige, intang ano din. Di ba nakabitin mi manon nemi naramid minitirabaw ti kama iti may nga close cottage. Uwain manon nemi. Saan kami nga nagbuenas? Basta simrek kami, inikat kun manon nemi tinabasa nga brak kan nabasa pantik. Nagpunasak. Inikat natin manon nemi ni road ti nabasa nga short kan brief na kan nagpunas. Nagadahakit. Muna sa nagkapot at danong nga apgad. Uri ito tingnan mo. LV. Rod, LV. Nakaantan manon nemi nagribibig na iti barokong ko. Gusto ko na yun manon nemi iti parang karamkam na kadag iti mansanas ko. Rod. Rod. Sana pa yung pababa, manon nemi linapsan na ti pusag ko, linapsan na ti buyong ko. Sana sinapulan manon nemi ti ruangan ti kuweba, kaya dito yung nginsarek na. No itay kat ramay, itakit dila man. Rod. Rod. Sana kat sanapsapin manon nemi.
Uray ko lay pangato ti patong ko. Rod. Nagbulingling manong nemi kat di tamaten. Umahayin maten tinagdakil ako brana. At damaten nagisakan na iti uluwana kat deta. Ginamatak maten Taamok natang nga kayat namat nga kanek. Insubo ko na manong. Nagpadpada kami ng mangmangan manong nemi numampay sa mi pahing indasar na timirian dakin pangal daw mi. Ng madaman tagpadpada panangan ni mano. Numanan may tayo kak. Gaputan na laing ni Rod nga mangan manong Rod. Mapanak manin Rod. Rod. Di ba kas naawak manong nemi tsak midlaing mauring at pusit-sit kung kontrolin na siguro. Idikuan manong nemi nakalalisto nga binaliw na posisyon na kadadhan nga nagbatugan dikit baro kung may kinposo nga nagbatugan tiropa may idi manong nemi tatibatan na armas na ti sarek na ti uneg ti kuya bagid Rod OLV Kasta una yun manong nemi ti panaganit-it ti katre kasta una yun ti panagkuwayong manong nemi ti katis kasta una yun manong nemi ti panagkabalyo ni Rod pinagbalin na kon nga kabalyo ket nagkabalyuan nak ti kasta unay paspas Rod paspasam mamanak manin Rod siya LB Rod paminsan mi pa nga magabot bisin kami manong rimor kami nito sila aninda sarmin de kiti balon mi manong nemi mayatin ti panangan, imbag lagi din ta nagbalo ni ti tinulang nga na ito mga manok. Imbag man ta saan nga nabaawan. Napindas da ita. Nangin na ita ng ipanak. Hang agbaaw. Ha? Mapasublik na pigsak na napukaw ko. Yore siya. Alantunganin. Sige. Ay, alantumanin. Bagta sana agsikog. Abi nga min di mo kahit agsikog. To, agsikog wak di kapilitan ng makiasawa kang ka. Tapi nga, kapilitan. Get. Dore na saan ka masigukan. No, kahit ko nga kasawa ta. Kahit ko na yun. At ang asawang kanya ko, Mr. Tricycle Driver. At ba siya ornong ko, api sa nga ado. Kaya mga ta? Iting grande ang kasar. Abi nga sa pulang ting grande kat may saklang tricycle driver. Sigawal nagkuna. Nga awan ti maited mo nga grande nga kanlesa ta may sakala tricycle driver. Ay, teko na ako. Road. Ay ka, boyfriend ka, ipapaay ko ti amin ko ken ka, sikat ng damo kaniyak. Nga mamom, awan ken ka, sapsapulik. Nakahit kong pakiasawaan. Nagsakit man tanti, bagbaga. Amay, bagbaga laking katipod no. Nugasta, intun makakita kan ti sapsapulim nga lalaki, isinanakton. Hanga bali nagpapasan nakmutin. Nagpapasta nga dua. Di ka man, masaksak-tanak ti kasta nga bagbagam, LB. Ibagbagak laking katipod no. Sige, agpapas ka ita. Agpapasta nga dua. Ngayon iti ka nito makakita kung sapsapulik ang lalaki. Goodbye, Mr. Tricycle Driver. Kunak to na. Prangka ak manong nemi nung peamo ka masaksaktan ni Ron. Ngayon amo na retan, iti pay lang. Nakunak ang rudan nga napilitan akla nga nakaklon kang kuwana. Kahit kula ti madaanin ti boyfriend. Ken, impaay ko matin ti amin ko kang kuwana gawanak ko. Into no, at masarakan nga lalaking sapsapulik nga para kanya. Kalpasan nga rod ti duwa nga bulan manon nemi nga namindua kang manen nga nagpapas itiragsa. Dimtengen ti sapsapulik manong nemi.
Hindi mamamok ni Samuel Mano. Siyempre, kisuna di dinamag ko. Imisimak. Umisisamat. You're so beautiful, lady. Ni Sir Med, talaga hamit nga punot ko na. You're so beautiful. At ni Oscar? Ni Sir? No. Gayam ko ni manager yun. Ada di pa naka-opisina na, Sir. Diyan ba na, Sir? Mabaling ako yogan na. Kinuna naman ang name mikat inakbayan nakmatin. Allah, Sir. Don't worry. Kahit ka lang akbayan. Can sa'yo open di banglo. Nagbanglo ka. Allah ni Sir. Allah, Sir. Ang mga napagarupan, nagtipada nga sales lady nga. Adan nagkinawatan ta, Sir. Tadi mo ka di kaya. Allah, Sir. May karkariya kaya, sales lady ak lang. Kapi ko ma. Sales lady ka. Nasikat kayat ko. Itad ko amin na kayat mo. At amin na masapon mo, itad ko yun ka. Allah ni Sir, makatikal tayo magbago, Sir. Manong name, di makadahanon kami tiri daw. Inagkanakit din ti lips ko. Allah ni Sir. Inukatan ng tiri daw. Partner! Partner, dumanong ka. Thank you, ha. Manamdamatan itong salita, okay? Ganda ka mo? LB. Okay. Okay, LB. Samuel, tinagan ko. Inrekip ng tiri daw, manong name ito bisina ni boss. Manong name kas lama dikri may lang timparat, bibig na. Nga, nangamal ka na bibig ko. Nabara man ti bibig ni Rod, manong name yung sa bali na dyan nga Samuel. Muna nga tatawanan. Ububingam ni boss. Yung maggayim da. Kurso na danak. Ay, Diyos ko. Ipainak amin na kasapula. Ay na. Dahil ito yung tinabayad kong ginururay. Edi agawi din manon name ni Samuel. Adamat customer ko edi manon name kita edi ta makita sir. Ay. Namuha akong gani boss mo na di cellphone number mo. Tawagan nga to. Sige sir. Ala. Inted ni Sir Oscar. Yung number ko. Tawagan na to ka no. Oh my God. Talaga kursunado na nga Samuel. Tinawagan na nagpeso iti Caribbean naman ng name nagimas na dinggan ti buses na. Kasla dalaing ti abay ko. Kumustahan? Ha? Kumustahan ko na? Gusto Ororay tawag mo. Diyak malipatan ti imas na kitilips mo. Ha? Hala ni Sir. Samuel tinagan ko. Kuya Samuel? Just call me Samuel. Tapnawagan ka na at latay di LB. Kahit ko kumanin nga agkan ni kitilips mo. Hala ni Sir. Hala ni Samuel. Apay nga ti cellphone. Hinati nga rin. Maramanam ko mamanang nga rin ti lips ko, no? Cellphone mo et. Doon ka ano nga rin. Doon na tayo mo. Ito na Sabado. Awan to matibisina. Gumubra ka? Dapat negosyok. Nabimpinas angin na Oscar. Kadi, manager ka man? Manager and owner. Nabimpinas biyag ko ng Oscar. Kadi, bakbak langak ng Oscar. So ako nakangga. Ilit ko amin ang sapulam. Saan na ka may karikan ka? Abay, umuna-una sales lady ak lang, may kadwa, at the boyfriend ko, sa anak ng virgin. Iba't patag mo ka dito boyfriend mo? May pay na ka dito kahit may pay ko ka? Ikasara kahit napintas nga apartment. Kompleto tali kamin.
Makanmot kayat mo kanin. Mapantat kayat mo panan. No anat kayat mo gatangik. Gatangik para kang ka. No da kayat mo takatulong na ta. Ana, mayat ka? Makalolis tumon? Kita, mo nga may bayagan na makaaduta. Basta dito sama to. Okay? I-date ka. Ag-shopping na to. Amin na kayat mo. Gatangin ta para ken ka. Iti-date nga day off ko manong name date me kumamanin kini road. Ngayon daw tawag ko yan kuhanan tinasapsap. Road? Sweetheart. Iti semit lang oras sumay ka talaga said, no. Basta mo tabay lang pa nag-date. Apay. Patmaditrik na kay. Di ko may kakarod bang pantayan dito palayo? Naloko. Mga sa balit aramidin kat. Saan nga kaya't natatang kinanan ko dito? Hanak pinakasagana. Saan nga dito palayo? Di mapantan sa bali. Mati-ortirik na. Tumaminsan ha? Sweetheart, hanggang mo may di balay. Sige, ipasning kondulatan tagpasana. Nagkuyog kam nga road manong name kini Samuel itiding aldaw na pangkamit sa baling nga mall. Kaya dito'y manong name, kahit man ito'y, langina. Basta gusto mo. Kaya, sige. Karagam, dito'y. Samuel, amang basta ibagam amin na kayat mo, katangin ta. Ngam gabot naman ba inak manong, damo mo lang tagkuyog sa pag-atang ko amin na kayat ko. Dito latan, umanahin dito, cellphone. Daan kami sa cellphone ko. Okay. Baka kakayat mo dito, ay, nangina una, sige, dito latan. Naserbi na nga regaluan gano, nalaka. Dito nangina. Ay, wala. Maka-cellphone ang testa kangina na. Na, Samuel, nagyama na. Kinunakad na arakot ko iso naman. Sakam nangal daw. Kalbasan ti pangal daw. Manunemi. Special nga pangal daw. Kapag special class nga restaurant. Aging ka manunemi nga da kami niti uneg ti hotel. Samuel. Nung galisto ka mata, kaano lang dinagamamuta, kalpasan na. Kinagtulag talang ang date, ni, at datan dito unig ti hotel. Adong unang may bagam. Rugyan na kinding, manong nemi, inamala naman hindi kiti lips ko. Klain. Nagmayat mano. Diyak agama kamang tilmon ti katas dagiti bibig manong name ni Samuel. Ado na isang sangayan nga raman nga diyak may iladawan, diyak may explain. Araw na idikatinan ti badok kat inikatnan ti bracket ni. Samuel. Nanalaing ka man Samuel. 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 Sa bali manong nemi kini Road. Tsaka mo nakasanot nagdiferensyahan. No kumakalsada ka trap road manong nemi ni Road. Idin to. Tani Samuel kat apo sementado. Nagmayat. Nagmayat. Naglaying pa yung amangan man. Nalaling maninday ito nga Samuel ko na. So nga sana ka nagbindot. Samuel. Elvin, isang kantong nagbabaw. Samuel. Oin manong nemi naming aduak. Adda nga maitayok na manong nemi ni Samuel ngem ni Rod. Kidamkadlahan niya. Ni Rod manong nemi ka tricycle driver lang. Edin to trin Samuel manong nemi.
may sa businessman, marunong. Ken, ato ti ginatang na para kanya, nagkakangina. Eh dito ni Samuel, manong may patinggalang kada kiti nalakang nga prutas. Gusto ko sana kagbabawi, manong naming at siyak matrin mabaw kang kuhana, kahit kung ipanagnikmet manong naming nga nalainga, kahit ko parag sa akin suna, kahit kung nga sulit isuna ka nagitintad na kang ginastos na kaniya. Kahit kung sakbay nga sinat idalan mi, into ni agawid na kinagawid minten, kahit ko ibursaan nagto, papatpatan nagto ti kwarta. Gusto nga naramid ko ti amin, tapos oh, LV, naglaing ka ha? Oh, LV. Oh, LV. Oh, LV. Katpudno manong name pinatpatan nagtili Mario. Allah, Samuel, gatangan lang orti na kada doon. Tapos tapikas ngitid mo. Saan lang nga dito? Sa ulitin na. Ikasarakan kanto ti apartment. Agden nata. Sa jaya kang grubuhan. Agrubot na nga doon at agtrabaho ako mo. Saan nga naskan pa yung trabaho ka? I-jaya ka lang ng mga uray ka niya. Ag-cellphone ka. Ag-games ka. Naduwa pa yung mabali mo paglaksan. O danag. Ti apartment nga sa bulag ka na tayo. Napig sa ti internet na. Sa ato ti ka-jet nga. Ito ko ka. Ano saan ka nga ma-boring? Okay? Sige. Manong Nemi, pinasyarnak iti Karabian. Pinasyarnak ni Rod iti Karabian. Kat nakita na ti cellphone ko man. Kanadupin na kiti nakita ng alahas ko. Oh, biglang yaman ah. Nagpinas sa cellphone mo? Oo, biglang yaman. Kapag tadimtengan ni Samuel tibiyag ko. Nakasakwat mo. Albi, I'm sorry. Ngayon kinapudno na saan nga, pudno nga. Masakit ibagbagi. Nag-date kami. Nag-shopping kami. Kaniya, Samuel. Nag-check-in kami. Nagpapas kami. Ron, I'm sorry. Ngayon baga, nalalay nga amang ni Samuel yung sika. Ken, kita mo, ginatang namin kanyak dito eh. ginatang na amin dito para kanya. Ken, inikanak pa 5,000 gas. No kasta. At sa bali ang lalaki ni biyang mo. Dan. Iso nga lipatan na kon. Sumapul ka lang sa bali. Goodbye. Sabi ko matasan kanto ang babawi. Saan kanto ko mga babawi, LB? Sabi ko ma. Nasakit mat para kanyak nga nang isina, manong naimi kini road, tinagbalin nga na siya, isuna, kanalaing mit. Ngam nalaling nga apang, manong naimi, ni Samuel. Awanin ito sa pulik pa. So nga saan una nga nasakit ti bakrang ko, napukaw ko ni road. In sa pulan nagngagpaiso, manong naimi, ni road ti may isang apartment, nga kompleto ti alikamay. Nakabigpig sa signal, manong nimi nagmaya. Saan ka nga sumrit trabaho, ma? Dito mulatan. Tanong kasi nga oras ka magigeta. Siyempre, romansain ka. Ah, Samuel? Yeah. Maaramit namin nakikita. Ha? Dito'y kwarto, dito salas, ore pa dito banyo. Itad ko amin na masapul mo. Itad ko amin na masapul mo, LB. Basta masapul ka, itad mo. Samuel. Samuel. Adan 2 bulan mi ngagdenden na kini Samuel. 2 bulan miten manon nemi adito eklat ta kasera. Anaman tigidugon daw ay magagatak nga rumwar. Tawagak digiti gagayem ko, may sa kadigagayem ko, iti kakuyog ko, ngin ka mag-shopping, pasyar kami, ilibra kisuna,
Dadakkel man ti kwarta nga ibatbati kanyak manunemi ni Samuel. Iti na minsan manunemi nga gururak ti tricycle iti sango ti apartment tapno inak iti mall. Nikid din. Road tinagsarding nga tricycle. LB? Road. So sorry. Nagay mag-example ti tricycle. Tapi di mo kayo taglugan ganyan. Naglugan ka na, napialamot na kadaklam dumatan di mangted. Napiamat ka ba? Damaramanak, itigasat mo. Kung magaya man niya, huwag gaya magpasyon niya. Sige, naglugan na karat. Itimol. Limagasot tinted ko manong awang pagsumplik. Kukwa mo. Mabitlayan. Abay, di mo kayat? Di mo supsuplian ng limagasot? Sunod ka doon. Awan. Mabaling nga siya tigad doon. Oy, saan siya ka? Naimon ni Samuel. Ang mga sa dama, makakita kang ko. Lumaamon ng ex ka. Mga ano. Sino diyan nga Samuel? So, baro, nanubyo. Inik ka natin apartment ko. Nagbayat. Kompleto tali kami. Nagpigsa signal ka. Nagpinasa cellphone ko. Kan, naglaing. Naragsak ka di? Of course. Naragsak ka. Hawanan sa pulag pati kinaragsak ko. Agad na yun itong katreta. Katuwa na. Api ko mga sangag na yun. Among ka di unay ni Samuel. Negosyante. Di mo ka di among adan asawa na. Imposible nga sa mga mo. Di lang lang-langanan. Di mo ka di dinamag. Saan ko dinamag? Di na yung baga. Di na yung baga, dadyak mo dinamag. Kasano na da asawa na? Pabamlata. Tinaskin kit may namin ka sa pulak. Elbino kas pagarigan da. Doon ting tutigon daway nga. Maamiris mo nga sa nga nurumbeng ti amin. Among ti cellphone number ko. Tawagan na tulain. Tanakasaganak to nga sumararay kayo. Awagan nagtulaing tanakasagana ka sumaranay kayo ka manunemi day tatim baga ni road kanya. Iri may isang aldaw manunemi agbay may sak dito apartment at da nagdurbel. Damok manunemi kat karuba nga pa apartment. Kaya dilokat ko tiri daw manunemi may isang nalapsat nga babae nga inaw na ngam siya. Abe ka di ma'am? Sika ka din ni LB? Wan ma'am. Sino at masapol mo? Sika. Sino ka? Siya ti asawa ni Samuel. Abay naklat ka? Asawa? Imposible nga di mo mga asawa na. Una sam na imbaga keng ka. Asawa na. Maig dito tapno. Agri ni suta. Manong nimi rekep ko tiri daong mindurun na kat orek lang na parasusi. Orek lang na parasusi na iparusisi. Simrek at inrekap na tiri daw sa nain lang. Napaatrasak man. Dakdakil ti bagay na ngam siya. Napibigsa ngam siya. Agtugaw ka. Awan tiranda ka dakas kang ka. Nusan ka agbaling ka bastos. Laglagi pem. Ti asawak tagas-gastos si direto yung apartment. Abang nakarelasyon ka tadaanan ti asawa. Diyak ang mga asawa na imposible. Di ka lang nagdamagan, di ka lang nag-imbestigarin. Ay itik ni Samuel, ngim kiri dalayang tilabas mo. Kasanunog sigog ka. Alaman, handa ka mat ka may kasar.
Di aganak kamalasang, diskrasyada, agbaling nga bastardo, uno bastarda ti alak mo. Nagsakando ka di. Nangartiket mo pasama kita. Adaywam ti asawag. Adaywam. Pumanaw kan dito eh. Irubat mo na kita arwatim kat pumanaw kan. Kat no may nakasukunin ni Samuel. Samuel kaskaso. Kabutarang bang laing. Kabutadaanan ti asawa. Saan ka pudnong ipatpatig ni Samuel? Ramatan na kalhain nga pagpaparausan. So kasakbay nga malado ti amin. Panawa mo ti asawa. Panawa mo. Anong nemi? Nabahigapin ang panunod ko kalbasan na pimanawan ti asawa. Asawa manong nemi ni Samuel. Tungpalik ka di? Kaya Uraig na Samuel. Uraig nagsalita kami. Iti dumtang ni Samuel, manunimi sinalangan ko nga daw, iba ka mga umpay asawa, madamat gaya man. Iba ka kadingan da asawa. O iba ka kadingan asawa. Di mo imbaga da asawa gaya, di mo sinutsod. Sinutsod mo kumagan imbaga. Sama isa, di kasto nga edad ko, pati mo na umpay asawa. Aping hindi mo imbaga, kado imbaga, mayat ka kumangarot ng kabalay ko. LB, adano kong ti asawa, kan talod ni kita anak ko, ni kita anak mi. Adan iti college ni kita dua, high school di maysa. Ay, ang bagdanagam. Iksiputa, ipaay ko matami na masapol mo. Sikamat ti magawawidak. May dito ti asawa, yung pagmagtanak. Sa pag anong gumalado ti amin kiti panawan kan, lipatin kan. Yung may gamit kan ti asawa. Ngayon, awang gano'n ti mauray ko ka. Talagamit ng peso. Tatinekpan may kasar. Kasi nagsikuka kang peso. At kaya taga nakamalasang. Iso yung bigat. Pumanawag to nito eh. Ana? Intun bigat ko na, pumanawag to nito eh. Kasi nung nakita doon ang gastos ko ka. Saan nga basta makapanaw ka asta? Ha? Isublim na kita gastos ko ka. Kasla ka na sa cellphone. Isublim ka niya. Sana, saan ka na po ang panaw? Saan pumanaw ka? Singirin ka. Alak na gidigat, gatag ko ka. Kasta ka di, sige. Sa anak na po ang panahon. Ginunaklaing ngayong pambar manunemi na nuawanin tiriri. Nagkalanglang ka mga ng rabi, kat kredi nga rabi, pinugustuwak man ni Isuna manunemi, ngayon saan na nakasidi. Nga talaga nga maganganasan na. Artificial na kiti asog ka na rin engko manunemi, impakitak lakeng kuha na nga, hanak pa ka nagbaliw. Ngayon kinapudno na kit sangkon nga kahit Isuna. Nagbalinak kayo nga kirida nga di na oras. E di makapaw na wen manong nemi iti kabigatan na kalbasan nga nakarumpuat. Nangaramid akong disurat. Dear Samuel, kaya tagtalinayat nga kirida laing. Amang peso nga masikugkanak na dadalahin agbabawi. So nasayasayat laing inoksinatan. Di na kumagandatan nga sa pulen. Di mo ko mapasublin na kitin regalong kanya. Itad mo langin nga regalo kapag kalaglag ipagkin ka. Sumabol ka langin di sa bali nga saan nga siya. Tadyak kaya tagtalin na kitin dalay. Ang mga nutusayan na naabot Diyos na sa kapilesar din tiraramidek. Iso nga ladingitek, kadagawa na klayan ti kinaimbag mo kanya, kanya kiti ininted mo kanya. Dahito yan ti maudi. Nga, pakaamok para ken ka. Kahit sabi ko tadinaktun disturben. Ito nang ipatag ken ka. LB. Nagawid ako dito balay, anong name na kami suot ni Nana. Nakalongaw kan? Kaya nangasawin nga nagsina kayon kada dyan nga Samuel. Tadama da kita arwadom nito. Wanang. Taping amin. Damat kayo may nasawa na.
Kung nagtupay lang kami, idamukin ka. Baka tila yung bagim, na kinapindas mo, kinabanglom ti apteran, munasap sa pulen, dahil nga Samuel katusto. Nasahat ba't na naamiris mo ti amin katne? Saan ka nga nagtalid pa, kirida? Sabi ko mata, saan na ka nang sikuan? Sabi ko manang, di mo tunulitan pa itinarabid mo, hardang. Nakadudtat sa baling nga lalaki, no api ka relasyon ka pala tadaanin ti asawa, kinakayat mo tinagpakabit. Wala pala sa pulang kinirod. Tricycle driver nga pasong natakneng, nanakam, nadalaws, nasiyat, nasingpet. Sige nang, uwan-uwanin. Nagkamaliyak, at saan ko ulitin? Pinasyar na manon na ni Rod, iritay nga rabiin. Noong pa'y tawag kanyak, manon na ni Samuel kung saan kong ikaskaso. Ado na kita text ng saan kong open. Na mo kinanang mo, nga nagawit ka nito balayo, so may kapinasyar. Kahit mo sawin, kahit nakpalang Rod. Wen, kasi kinapating mo kanya. Ore no anya. Nga sinublat na sa baling ang laki. Ore pa basta saan nga maulit. Rod, saan ako nung may karisa nga dito panunutin. Di panunutin, kahit ipatpatig ka. Kahit pasublim ko mati dati nga panagahit mo kanya. Kahit saan nga itong umawi. Aramidog tayo na pauspusan tapno. Saan nga na nakakaasi. Kaya bangunin ta nga pamilya. Saan ko nga dagos pinasubli, manon name ni Rod. Intuloy ko tinagsabol ti trabaho, kaging ga nakastrike metlayo nga sales lady. Ngam sa balin nga department store. Adumat manan di kiti umarak manon name nga lalaki. Ni Samuel, saan nga timutawag man? Ay kaya name nga umaynak na tapas pasyarin ni Rod. Pinagbagandak di naganak kanya nga klone ko ni Rod. Kanison, ito talaga pagpatigak tis na ikani. Kalbasan, tidan din makatawin manon naming awan kami kin Samuel, kanin tuloy latta manon naming ni Rod, iti nangalok iti riknak, inaklon kumatlang ni Rod. Kat kastaon ay tiragsak nakin irot dagiti arakop kan bara dagiti agek na manong. Nga kabigatan na, day off na, taore no. Ani nga aldo, kat mamalin latang day off na manong. Tahol na latang isardeng tagpasad. Napangkamit man rin iti beach resort, manong nami, kat di inaramid mi, editi unang tidanom, inaramid mi mat man rin. Hala, hindi ito ini. May iliwag unay kang kanin, Jack matuto rin. Kat saan nga narigat manong naming gawata siyak maten tinagboluntaryo nga naggamat iti armas na. Kat inaramat ko ti ima para ken kuha na, inaramat naman ti ramay ko. Ramay na para kanya. Sa mintuloy manong nami iti sagpat, iti rabaw ti kama. Iridi mo, mapagustuhan tirik namin. Ron, mabainak mo rin kayo ka. Anak ko, kabay mo. Tapay na malabay mo. Ito, kinumun na. Saan ka na ba inidi nga nakikamalala? Itakid din ta, saan nga kamalala at relasyon ta. Sa mong tulagin nga ulitin, ore ka sanot kinagwapo na, kinabaknang na. Laglagi pa. Di kita kakas na ti klase na nga lalaki tilang kinababae, ti babae, ti sapsapulin da. Ayun siya. Ura niya naman tagbaling nga kinataon. Nabunod tulat at panagayad ko ka. Gabuti patpatig ka unay-unay. LB.
Kapatad damot ten ornong manunemi ni road, gusto ka po na nga naangayan ti kalaysa. Nagalaysa kami manunemi nung pa'y gagangila nga kalaysa nga metlis at dan pakakitaan nga dan nagpinirmaan mi nga kalaysa. Inatendaran ti partido ken partido na. Siyempre, inyawid na idyabalay da manunemi ng kalpasan tinasurok nga makatawan. At bukod mi nga balay. Kan ito'y balay manunemi nga pagtartarayan di talon nga nagbalik nga bunga itayan na ito. No, may tricycle driver latang nagtultuloy ni road manunemi nga nagaget na singpet na inot when naling ti diskarte na. Nagbalinakmat nga na inot manunemi naling nga budget iti kwarta para ti kasapulan mitan daw ken para karig talungan na. Pintasan na manunemi, kuryente lang, ti libre nga awon, kuryente lang, ti bayadan binga bill, danom kita damat asatag dito'y nga pagpunduan ti danom, kat sumrek mo ti danom, babayan ti gripo. Wen manong nemi, numang pa'y kagahing nga laing tinagtong palak, sa anakas kinisamul na baknang impay, balay nak tinapintas ng apartment, yung may sakman na kirida, tinasken or ay no, gagahing lang nga balay, no, adda kami iti bukod mi nga balay ken legal ti relasyon mi ken ni road kapot agasawa ka mga road. Medyo nga road ti pagkastalitaak manong nemi nga nagpuligos lang tinaminsan kalpasan manong nemi ken ni road papanak pimadas ag imalato iti sa bali nga lalaki ket kapot saan nga naikari ken maysa nga basol nga po Diyos nagsubliak met lang iti dati. Kada itaon iti pagyaman-yamanak kinapon Diyos, ta talaga nga nasinaw ti panagayat ni Rod kanyak, ta si awat pa lang ti kinatao, iti likudan ti amin. Kaya sagutan na kami na po Diyos, ti talo nga bunga, ti anayan. Sabi ko mati na kay bati ak man iti adal, liwaliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing ardagyamang na pagayam mo, LB. Thank you ken ka LB, thank ka pa nagsurat, thank you mat kadagitay nagbuya ken nagdengeg. Salamat po kada kayo.